Okay. So guys, magluluto tayo ng steak na Tagalog, I think. I think it's beefsteak. Yeah, kasi gusto kong kumain ng ganun. Parang napapakain ako. Syempre, unahin natin yung meat. Hindi ko alam kung ganyan yung hiwa niya, pero hiniwa ko na lang. Parang dami ng meat natin. Ayan. Hiniwa ko na lang siya. Lagyan natin ng lemon. And then, I think lahat na yung buong lemon. And then, tanggalin natin yung seeds niya. Oh my god. Yan. And, yung onion. Yung onion, kahit nasa inyo na yun, pero kasi ako talagang limit lang ako sa onion. And 5 na gloves. 5 na yung seed ng garlic. Oh my gosh. And then, instead na black pepper yung gagamitin natin, gagamit ako ng white pepper. Wait, ano ba yan? Yan. Ganun. 1/2 ng white pepper. And tapos 2 tablespoon ng soy sauce. And 1 teaspoon ng oil. Wala akong kahit anong oil, gagamitin ko is vegetable oil. Kasi nga, yung meat natin, yung baka, may fat na siya. Yan. Tapos ano pa bang... Oh! Kalimutan ko. Yung water. 1/4 ng water. Ayan. Tapos, yung asin, kayo na ang bahala. Taste lang naman siya. And, so, tapos na ang mga ingredients natin. So, iluto na po na. So, oh my gosh. So, painitin lang natin yung kalan natin. Kalan ba yun? Yung frying pan. Oh my god, baka mahulog. Ayan.
Yan, so tignan natin, mainit na ba? Yun, medyo mainit na siya, so actually guys, I marinate this for I think 30 minutes. So naging ganyan na siya. So ilagay na natin. Kung kulang yung soy sauce natin, lagyan. Yan guys, so hintayin lang natin na kumulo. Takasan yung apoy. Kulo na siya, so naisipan ko na lagyan ng ito, yung teriyaki. Konti lang. 1 tablespoon siya. Lalagay ko. Yan. Nilagyan ko na siya ng onion, so give up na ako. Hindi ako sa mahilig sa onion, pero I think sabi nila dapat lagyan daw talaga ng onion. So nag-prepare pa ako ng isang dalawang slice ng onion. So mamaya pag lutong-luto na talaga, dun natin siya ilalagay. Iano na natin siya. Hindi pa rin. Ilagay na natin sa loob yung onion para maano na din siya, maluto. Ang sarap ng amoy. Oh my gosh. Yan guys. Hintayin lang natin siya na maluto. Amoyin ko nga. Guys, ouch. Hindi ko kasi minarinate ng matagal. So, okay lang na magganto siya. Pero tikman ko na. Tikman natin. First time kong magluto ng ganito. Wait. Yeah, okay lang yung lasa kasi nga ano ba yun? May lemon. Tapos, lagyan ulit natin siya ng sea salt. It depends sa inyo, yung panlasa nyo sa salt. Kasi ako, gusto ko yung medyo maalat. Gusto ko ng maalat kasi nga diba, favorite ko tuyo. Yung danggit. So, yan. So, hinaan na natin yung apoy. Yan guys, okay na siya. So,
So, ilagay na natin yung onion natin. Yung pan-toppings yan. Diba? Sabi ko nag-prepare talaga. Ganun. Naman nakamayin mo na. Kasi ako din naman yung kakain nito. So, wala akong kasamang kakain. So, okay lang. I think, yan. So, kuha lang ako ng tissue. Punasan yung kamay. Ay, ganyan na siya. I think wala kasi akong pangtakip. Pwede ba yun? Hindi siya kasya. Yan. Hindi pa ata luto yun. Dapat kanina ko pala linagay. Guys, kung magluto kayo, I think dapat 2 minutes earlier na ilalagay nyo yung toppings nyo para maging ganito siya. Pero okay lang yan. Magiging crunchy na yung onion natin. So, tikman ko na siya, guys. Ayan. Masarap siya ng maraming rice. And lagyan mo siya ng spicy sauce. Ang sarap pala yung beefsteak. Beefsteak ba yung tawag ng beefsteak na Tagalog? Yan. So, hintayin mo siya na maluto na maluto. So, guys, kuha lang ako ng rice. Mag-plate lang ako ng rice. I think masarap din siya na may parsley. Hindi ako sure. Yung rice ko nandun. Wait, mainit. Oh my gosh. Oh. Ang ingay. Lumabas. Yan. Kakain na ako, guys. Yan, guys. Okay na siya. So, tumutuyo na din. So, patayin ko na.